Isang mapagpalang araw na naman po mga kabayan. Sa ngayon po ay magdadala po tayo ng isang buhay na naman OFW dito sa KSA. Titignan nyo po dito sa aming lugar sa tuwing umaga po, nagwi-withdraw po yung mga tao ng kanilang pera dito sa KSA. Pero bago po tayo magpatuloy ay gusto ko munang i-shout out ang lahat ng aking mga subscribers. Mga kabayan, shout out po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga Pilipino, kahit anumang lahi na nag-subscribe sa akin, shout out po sa inyo. Mga kabayan, welcome po kayo dito sa Berlumabin Gabaon TV. Kabayan, huwag ka nang mag-atubili, mag-subscribe ka na dito, hit mo na yung bell button para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At syempre, i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala para mas lalo pang i-recommenda ni YouTube. Kasi kaya ko pinapakita itong buhay ng mga OFW para makita iyo at makwento, baka sakaling makapulot kayo ng aral. Kasi ang technique po kasi para hindi ka po maging gastador, kinakailangan kung mag-withdraw ka, utay-utay lang. Kung 800 yung pera mo sa isang buwan, kailangan sa isang linggo 200 lang yung i-withdraw mo. Kasi kung mag-withdraw ka ng malaki ay syempre matetempt ka na gumastos ng malaki. Kaya sa akin ang practice ko 200 lang ang wini-withdraw ko, tapos itinatago ko yung 100 lang ang nakalabas. Kasi kapag nakikita mo yung pera mo, mas lalo na hindi mo nakokontrol ang iyong emosyon. Kasi pag hindi mo na control yung emosyon mo, mas lalo kang bubulusok sa paggastos. Di mas malaki yung problemahin mo pagka ganon. Kaya kabayan, ganon ang isang technique. Dalawa na yung naibigay ko. At ang isa pang technique para mayroon naman tayong kinabukasan, kasi ang hirap naman na nandito ka na, opportunity na yung nandito ka sa Saudi, tapos bigla lang nauubusin mo yung pera mo, abay mahirap naman. Kaya nga ang pagka-abroad, pag nandito ka na sa abroad, kinakailangan pagsahod, ilista mo na lahat, i-breakdown mo lahat yung bilhin mo. Kailangan matuto kang pag-isahin yung needs and wants mo. Yung needs na sinasabi, kagaya po ng sabon, necessity yan. Counterpart po yan ng needs. Yung sabong panlabas, sabong pampaligo, Colgate, ayan, mga kape, asukal, mga konting snack, ayan, yung mga medicine po natin, kung kagaya po kayo na may nagme-maintenance, yan ay napaka-importante po yan. Yan po ang isang technique. Ngayon, kung may wants ka naman, kung kaya ng budget mo, sa itinago mo na hindi naman maapektuhan yung buhay mo, na hindi ka naman masyadong lalapit lagi sa panghiram, utay-utayin mong ipunin. Kapag ka naipon mo na yung pera mo, saka ka ngayon bibili ng gusto mong bilihin. Halimbawa, tulad gusto mo ng Levi's, sector 320 yun. Di syempre pag-ipunan mo kung wala ka pang pambili, mahirap naman na umutang ka. Kasi ang hirap kasi na kapag kayong luho, inuutang mo, hindi maganda yon. Kung para sa pamilya mo, yung inutang mo, walang problema yon kasi basic needs yun eh. Sinasagip mo yung buhay ng pamilya mo sa ganung paraan. Kaya maganda yon. Pero kapag kaluho, ay wag naman pong utangin yung panluho kasi hindi na po maganda yon. Kaya sana yung tatlong na tips na yon ay makatulong sa inyo. Balikan po natin ha. Kung magwi-withdraw ka, dapat i-breakdown mo sa weekly lang yung i-withdrawin mo na allowances mo. Pangalawa, kung halimbawa 200 lang ang withdraw mo, itago mo yung 50%. Huwag mong ilagay lahat sa iyong ATM kasi mahal sa wallet mo, ang ibig kong sabihin. Pumalpak po tayo dun ganun po. At yung pangatlo, kinakailangan i-breakdown mo ng maayos yung needs at saka wants mo. Kaya yun po yung tatlo po sana po ay ang vlog na ito nagkaroon po ng aral sa inyo. Okay po. At ako muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. God bless you po.